Ito na mga kadayot ang iniwang pinsala ni Bagyo din uwan dito sa amin, oh. Ano? Happy kalsada. Harangan yung kalsada. Hanggang dun yun, oh. Hanggang dun hindi madaanan. Grabe. Harang ang aming kalsada. Oh. Ay Oy, magaling ang papaya, oh. Nakigtagalan, oh. Motor, kaya na yung motor dumaan. Tricycle hindi pa. Ito mga kadayot ang talagang na-damage. Nakapitbahay namin sobrang na-damage. Ayan. Ayan, oh. Kita na yung loob nila. Grabe. Yung kubo. Nako. Total damage na yung kubo, oh. Total damage. Si Senagay. Oh, nagkaralaglagan ang aming kanito. Doon muna kami. Doon muna kami. Sa may puno namin. Titingnan namin. Sayang yung bunga kahit maliit pa. Pwede pa yan anuhin. Yung gataan. Ayan. Ay nako. Ilingan na. Grabing natumba. Naubos na ang aming mga ubos. Ayun, may bunga yung isa kong ano. May bunga siya. Kuhanin namin. Halik. Kukunin namin yung bunga ng saging. Sayang. Ito kasi yung minana ko sa mama ko dito sa likod. Kaya kukuhanin namin yung ano. Oo. Malaki na, oh. Pwede. Ano ko ba naman? Tigas na yan, eh. Oh. Dalhin mo dito. Pwede natin yung gulayin. Pwede rin ano. Pwede rin isaing. Isa pa. Oh, di ba mabigat na? Tigas na baga. Tigas na. Yan, ano mo yan bita nakahano sa bintana nila man Inday. Yan, hilain mo. Yan, hayaan mo yan sa kanila yan. Ay, sa atin yan pala. Ay naku, dapat dito mo sa gitna para hindi na magkalat yung dahon dyan. Yan. Aliun me, nakano na sa bintana mo. Sumangga na, ubus adi. Na, pungki batag. Iya, taraman ko. Uyayaan. Iya, taraman ko. Iya. Yan kuanan bi. Satuan. Iyo satuan. Tabal.
Dai, nalayap, linayap. Ayun na mga kadayt, yung asawa ko, nililinisan niya yung luma naming tricycle. Ayan oh. Nililinisan niya yung luma naming tricycle. Yung mga kapitbahay ko naglilinis din. Ayan. Tapos, ito yung parking namin dito sa harap oh. Daming linisin. Yung motor ko, ayun. Napuno ng daon yung motor. Ito yung harap namin. Tapos, ito yung tricycle namin bago. Sobrang dumi. Teka mo nakakuha. Ito na nagsusok na si Ramanoy Rico. Oh, walang naigib yung mga pamangkin ko. Wala pa talagang tubig. Ito nagsusok si Ramanoy Rico at yan paan. Tiyagaan na nindot sa mainit. Doon kami sa mismong mainit. Nyo, sayang yung mga kakao, mga kaadayo to. Daming bunga pa naman. Ito, mayroon pang natira. Oh. Ano na nga ni apod ka ni? Ah? Miracle fruit. Ayan pala yung mga miracle fruit. Anong kaadayo ito? Ang lalaki. Sayang. Yung kakao. Ah, naglalakad-lakad na yung mga bata. Oh. Hello, baby. Nag-survive na sa bagyo yung mga bata. Oh, yan yung pamangking ko. Alis na. Mag-iigib. Walan kami ito yung tricycle namin luma. Oh. Yun bago. Ay! Itaan mo sa kung saan ka mo nakaarok, tamaarok man kami ah. Kasi wala rin kaming tubig mga kadayat, wala din kaming tubig. Iigib kami. Mauuna lang sila. Dami kong linisin. Oh, grabe. Super dami kong linisin. Ay, nagkalat oh. Ito yung balko namin. Ayun. Tricycle. Oh. Ay, uto pala yung bangko kong hinanap na pink. O, yan pala. Nandun pala sa gilid. Ayun na sila. Dito sa amin, hindi gaanong sobrang harang na ano. Ayun yung mga halaman ko. Nako, napipi na. Asawa ko, ayun oh. Napakaraming lukban. Nalaglag. Ayun yung aming bebe. Hello, bebe! Ah, si bebe lamig na lang. Yung ate ko naligo na. Buhay pa kami. Buhay pa. Thank you, Lord. Buhay pa kami. Ayun, no? Dami. Ayun yung kapitbahay namin. O, nag-aayos ng bubong. Grabe. Tangkalan. Yung bahay ng ate ko. Ayan. Kumakain siya ng buko. O, marunong ka na yan magbukas third. Tinan mo, oh, kinakain niya umagang umaga buko. Lumbod sa amin sa Bicol. Ah, siramkan lumbod. Ayong kapitbahay namin guys. Oh, grabe. Naubos ang bubong. Naubos.